Check this out. Thousand years later.
Ito na siya mga ka-sounds mga idol. So na tapping na natin ng dalawang speaker na to at dalawang tweeter, isang ampli na GD100. So ganito lang siya pagka-tapping mga idol. Negative dito is negative dito sa isang speaker, saka patungo sa ampli. So parallel siya, parallel. At itong tweeter na to, dalawang tweeter, siniris natin at patungo dito sa kanyang terminal dito sa GD100. Saka itong isa is dito sa para sa LED to, hindi pa natin natap. So yun lang mga idol. So nilagyan natin ng fiber cloth para dagdag ano na siya, dagdag kalabog bayo. So ganito lang siya ang pagkayari mga idol. So pintura ang ginagamit natin, gray. So tara, i-install na natin. DJ Wowie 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 Remix. A few moments later. Check this out. Check this out. DJ Wowie Remix. Check this out. Wowie Remix. Check this out. Love is like a river.